So without further ado, umpisahan na natin yung pagtatry sa mga lip tints. Ayan. So the first one is the cliche shade. And although walang direction to use sa packaging nila, naka-indicate naman sa Instagram account nila dun sa isa nilang post on how to use the products. So the first one is Exfoliate the lips. So kanina bago pa ako nag-start, nilagay ko na yung Vaseline Lip Therapy product ko and medyo tinanggal ko na kaninang nag-try medyo tinanggal ko na kanina. Ayan, so let's try the cliche. And number 2 is shake muna natin yung lip tint bago natin gamitin. Next one is try na natin siya. After natin ma-shake, try na natin siya. Again guys, this is the shade Cliche. So the last step on using this product is wait lang natin siya until mag-matte finish siya para makita talaga natin kung anong itsura niya sa lips natin. Ayan. So guys, next is the Rebel shade. Ayan. Ayan. Shake muna natin siya bago natin i-try. So, ayan. Wait lang natin siya mag-matte finish. Again, this is the Rebel shade. Ayan. Ito siya. Pag natuyo na sa lips. So, yung susunod naman natin try is yung Vogue. Ayan. So, shake, shake, shake. Nangingialam dito sa gilid eh. Yung may epal eh. And, try na natin. Wait lang ulit natin siya mag-dry para mag-set sa lips natin. So, ayan na siya guys. Dry na siya. So, again, this is the shade Vogue. Ayan. Ayan. Nasa last shade na tayo. And it's the Rogue. Ito yung darker shade, darkest shade ng Smoot Liptint. Yan, sa tingin ko ito lang Ito yung pinaka-dark na color sa lahat ng lip tint na na-receive natin. So, shake, shake, shake. Kailangan natin mag-set ulit sa lips natin. Hindi nga ako nagkamali. Ito yung darkest shade sa lahat ng na-receive natin. So, ayan. Tuyo na siya. Kita nyo naman, powdery na talaga siya. So, ayan yung shade niya. Again, it's the Rogue shade.
tanggalin na natin. And let's proceed sa pagbibigay natin ng comments. So, after ko tanggalin to, gagamitin ko yung pinaka nagustuhan ko shade. So, gagamitin natin yung Rebel. Ito yung pinaka nagustuhan kong shade niya. As in, ewan ko, ang hilig ko talaga sa ganitong color. So, again guys, ito lahat ng shades niya. So, ayun guys, it's time na para sa pagbibigay natin ng say about sa products ng Smoot Liptint. Ayun, let's start first with the packaging. Ayan, maganda yung packaging niya. Safe naman yung mismong product sa loob kasi pagbukas mo ng product, may ganito siya para hindi aalog-alog yung product sa loob. And presentable naman siyang tignan. Hindi ka mapapahiya. As in, maganda yung mismong packaging niya. So, dito naman sa mismong product natin, first, the appearance. Ayan, sobrang ganda niya. And ngayon ko palang tatanggalin yung plastic niya, guys. Ayan. Yung mismong name ng shop, the Smoot Liptint, ayan, nakalagay dito sa harapan niya. It's sticker. It's vinyl sticker, ayan. Hindi siya madaling tanggalin. And tsaka indicated sa baba, para hindi malito. Indicated sa baba yung shade niya. Yung mismong shade niya, sticker din siya. Hindi naman siya ganun kadaling tanggalin. Tapos, ito. Hirap tanggalin. Sirain na natin siya. Sobrang smooth yung top part niya. And metallic siya, kaya sobrang on-trend niya ngayon. Yung wand naman niya, sobrang lambot niya, hindi siya matigas katulad ng ibang product na mahirap gamitin, mahirap i-apply sa lips kasi matigas. Sobrang gaan niya lang, kaya madali siyang ilagay sa lips. So, yung mismo product naman, ang lightweight niya sa lips, sobrang lightweight niya lang. Compared sa ibang product na sumisiksik sa lips mo once na nakalagay na siya, once na nag-dry na siya. Sumisiksik kasi yung ibang product sa lips mo. Nafe-feel mo yung heaviness nung lipstick or lip tint. Pero unlike this one, para kang walang nakalagay. Pero sobrang ang laki ng difference once na nalagay mo na siya. Sa color niya, sa mga colors nila, sa 4 na shades, sobrang ganda kasi hindi katulad ng ibang lipstick na glossy. Ito kasi matte. Sobrang on-trend din ng nude colors ngayon. Kaya, magugustuhan talaga to ng mga girls, ladies, mga teenagers. Ayan, product-wise, my rating is 10/10. Kasi, yung mismong lip tint, smudge proof, hindi lumilipat yung color. So, lalo na ngayong pandemic, lagi tayong naka-face mask. Hindi lilipat yung color sa face mask. Ayan. Ayan, ulitin ko siya. Wala talaga. Walang lumilipat. Ayan, guys. See? Sobrang blank niya. Ayan, kahit tinidiin ko na siya sa labi ko, wala talagang lumilipat. So, hindi ko pa siya na-try kung iinom ako, kung lilipat ba siya or not. Pero, as of now, gusto ko yung product nila. And sobrang in ng colors. Ayan.
So, ayun guys, nakalimutan kong magitin. Yung introductory price pala nito is 120 pesos. Indicated na yan sa Instagram account nila. Makikita nyo na dun yung post nila about this one. And, if may mga questions pa kayo, inquiries, you can message them, send them a DM, para sa kanila na kayo magtanong on how to order and what are the mode of payments. Ayan. Ayun guys, once again, thank you Smoot Liptint for sending me this PR package. I am so overwhelmed na nalaman ko na nag-send kayo ng PR package sa akin para i-review yung products nyo. And again guys, you can avail those 4 shades through their Instagram account. You can send them a DM. And ayun, thank you po sa panonood and don't forget to like, comment, and subscribe and hit the bell button para maging updated kayo sa mga future vlogs pa namin. So, ayun. Bye, guys! Ayun, kung gusto nyo din nga pala magkaroon ng collaboration or partnership with us, you can send us a message through our email account and our personal accounts on Facebook. Ayan, indicated naman din dyan sa baba kung may mga inquiries kayo or suggestions sa amin. You can send us a DM. Ayan. So, again, thank you so much. Thank you for watching.